Let's go mga ka-Defenders Adventure at ipasyal ko muna kayo sa mini-Disneyland ng Rinconada area. Baka naghahanap pa kayo ng gagalaan ngayong Kapaskuhan na patok sa inyong paningin at siguradong mag-e-enjoy kayo. Well, saman nyo na to sa bucket list nyo dahil siguradong hindi kayo magsisisi sa pagpunta sa lugar na ito. Matatagpuan lang ito sa kalagitnaan ng Camsur at Albay at hindi naman masyadong kalayuan sa kasentruhan ng Nabua, Camsur. Kaya ano pang hinihintay nyo, puntahan nyo na ang lugar na ito, ang Alamid Function Hall and Hotel sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. For just only 50 pesos ay chance mo nang maikot ang buong area at makita ang ganda nito. So enjoy watching!